Sa gitna ng isang malawak at madilim na gubat, may nakatirang mag-ama sa isang maliit na kubo na yari sa kawayan at pawid. Ang bata ay si Monching, isang 9 na taong gulang na masayahin, ngunit may kakaibang karunungan sa mga bagay na hindi nakikita ng iba. Sa lahat ng kanyang laruan at kaibigan, ang pinakamahalaga sa kanya ay ang alaga niyang kwago na si Luna. Si Luna ay hindi isang karaniwang ibon. May mga mata itong tila nagliliyab sa dilim, at sa tuwing sisigaw ito, may ibig sabihin iyon. Minsan ay babala, minsan ay paalala, pero madalas iyon ay tanda ng panganib. Bata pa lamang si Monching nang matagpuan niya si Luna sa paanan ng isang puno. Sugatan pa noon ang pakpak ng kwago at inalagaan niya hanggang gumaling. Simula noon, hindi na sila nagkahiwalay. Kapag si Monching ay nasa tabing ilog o gubat, palaging nakasunod si Luna sa itaas, tahimik ngunit mapagmasid. Luna, tara! Hanap tayo ng punong may prutas. Sa kanilang tahimik na mundo, iyon ang paraan ng pagsagot ng pagkakaintindihan. Ang simpleng tugon ng kwago ay sapat na kay Monching. Tuwing hapon, habang lumulubog ang araw at nagiging kulay abo ang kalangitan, bumabalik si Monching sa kubo. Sasalubungin siya ng kanyang tatay, isang matipuno ngunit tahimik na lalaki na kung saan ay sanay sa buhay sa gubat. Monching, anak, huwag kang magpapagabi sa labas. Iba ang simoy ng hangin kapag nagsisimulang umihip ang malamig na hangin ng gabi. Opo, tay. Pero kasama ko naman si Luna. Hindi po ba? Ngumiti lang ang kanyang ama, ngunit sa mga mata nito'y may pag-aalala. Alam niya ang mga lihim ng gubat, ang mga kwento ng mga nilalang na hindi dapat makita, lalo na kapag kabilugan ng buwan. Kinagabihan, habang si Monching ay naglalaro sa labas ng kanilang kubo, biglang nag-ingay si Luna. Mabilis ang paglipad nito, paikot-ikot sa bubong ng bahay. Ang mga mata nito'y kumikislap na tila apoy. Alam ni Monching, hindi ito basta ingay, isa itong babala. Lumabas ang kanyang tatay, hawak ang itak at pinagmamasdan ang paligid. Umihip ang malamig na hangin at sumasayaw ang mga dahon sa lupa. Monching, pumasok ka sa loob, ngayon na. Tay, bakit po? Hindi na siya sinagot ng ama, ngunit sa kanyang muka'y bakas ang kaba. Dahan-dahan siyang lumakad patungo sa bakuran. Nakahanda ang itak. Mula sa di kalayuan, may lumabas na matandang babae. Nakayuko ito, may bitbit na basket at mahabang buhok na tila basang-basa. Magandang gabi po, iho. Maaari ba akong humingi ng tubig? Napagod ako sa paglalakad. Tumigil ang tatay ni Monching sa paglalakad. Matama niyang tinitigan ang babae. Ang boses nito'y paos at sa ilalim ng mahinang liwanag ng buwan, napansin niyang walang anino ang matanda. Tay, si Luna po. Humuhuni na naman siya. Ibig pong sabihin, masamang elemento po ang matandang yan. Alam ko anak, diyan ka lang. Huwag kang lalapit dito, baka mapahama ka pa. Sa isang iglap, humakbang paabante ang matanda. Ngumiti ito, ngunit hindi iyon ngiting tao. Mula sa kanyang bibig ay lumitaw ang mahahabang ngipin at ang mga mata nito'y nagkulay pula. Matagal na kitang inaabangan, bata. Kayo ng iyong tatay. Ang dugo ninyo'y malinis, lalo ka na bata. Tamang-tama para sa gutom kong kaluluwa. Napaatras si Monching, ngunit mabilis siyang hinila ng kanyang tatay at itinulak papasok sa loob ng kubo. Anak,
Huwag kang lalabas hanggat hindi ako bumabalik. Tay, dito ka lang po. Huwag ka nang lumapit sa aswang na yon. Tumakas na po tayo ng sabay. Ngunit huli na. Tumalon ang matanda at nagbago ang anyo nito. Naging isang ganap na aswang. Nagkaroon ng mas matutulis na kuko at ang balat nito ay naging kulay abo. Mabilis itong sumugod. Ngunit bago ito makalapit, dumapo si Luna sa harapan ng pinto at muling sumigaw. Mula sa sigaw ng kwago ay tila lumabas ang liwanag na bughaw. Pumalibot sa kubo at pumigil sa nilalang na makapasok. Naghiyaw ang aswang. Ang balat nito ay nasusunog sa bawat huni na pinakakawalan ng kwagong si Luna. Sa gitna ng kaguluhan, hinampas ng tatay ni Monching ang halimaw gamit yaong itak. Muling sumigaw ang kwagong si Luna at kasabay nito ay humampas ang hangin. Nagliparan ang abo at tuluyang naglaho ang matanda sa dilim ng gubat. Tahimik, tanging tunog ng hangin at tibok ng puso ni Monching ang maririnig. Lumabas siya matapos ang ilang sandali. Ang kanyang tatay ay nakaupo sa lupa, humihingal. Si Luna na may nakadapo sa kanyang balikat. Tay, ligtas na po tayo. Oo anak, salamat kay Luna. Kung wala siya, baka hindi na tayo aabuti ng umaga. Lumipas ang mga oras at muling bumalik ang katahimikan sa gubat. Ngunit mula noon, nagbago si Monching. Hindi na siya lumalabas kapag gabi. Lagi niyang pinapanood si Luna na nakaupo sa sanga ng puno, nakatingin sa buwan, parang isang sundalong hindi natutulog. Lumipas ang ilang araw, ngunit may bumabagabag kay Monching. Tuwing hating gabi, naririnig niya ang mga mahihinang huni ni Luna, hindi tulad ng dati, malungkot, mahina at tila may gustong sabihin. Luna, bakit parang malungkot ka? Hindi niya alam, ngunit bawat huni ng kwago ay tila nagdadala ng mensahe at isang gabi, nang lumabas siya para sundan si Luna, natuklasan niya ang isang lihim. Sa likod ng kanilang bahay, may mga bakas ng dugo sa lupa at sa isang tuod, may nakatusok na peraso ng balat ng aswang na tila sinunog. Sa tabi nito, nakatayo ang kanyang tatay, nakatalikod at saka ay tahimik. Tay, ano po yan? Anak, may dapat kang malaman. Dahan-dahang humarap ang kanyang ama. Sa kanyang mga mata, kumikislap ang kakaibang liwanag, hindi tulad ng dati. Ngayon ay mapula, tulad ng sa aswang na kanilang nilabanan. Hindi lahat ng halimaw ay ipinanganak na masama. Monching, ang iba, napipilitang maging ganon para protektahan ang mahal nila. Tay, hindi ko po kayo maintindihan. Ano po ba ang ibig ninyong sabihin? Tumahimik si Luna, walang huni, walang galaw. Tila alam din ng kwago ang lihim. Lumapit ang tatay ni Monching sa kanya at saka hinaplos ang anak sa ulo. Walang dapat katakutan anak. Hanggat ako ang ama mo, walang masamang nilalang ang makakalapit sa iyo. Gulong-gulo ang isip ni Monching ng mga oras na iyon. Hindi niya batid kung ano ang ibig sabihin ng kanyang ama. Hindi niya alam kung matatakot o maaawa ba siya. Ngunit alam niya, si Luna ay hindi kailanman umiingay ng walang dahilan. At bago siya makapagsalita, muling sumigaw si Luna, isang mahabang huni na nagpagalaw sa hangin. Ang mga mata ng kwago ay nagningning at tumingin ito sa tatay ni Monching. Sa sandaling iyon, tila huminto ang oras. Ang ama ni Monching ay ngumiti, marahang tumango at naglakad palayo papunta sa gubat. Alagaan mo ang sarili mo anak at makinig ka palagi sa kwagong yan. Kapag humuni siya, ibig sabihin may panganib sa paligid. Lumipad si Luna sa itaas. Sinundan niya ang ama ni Monching sa kadiliman ng gubat. Pagkatapos ng ilang sandali,
Narinig ni Munching ang huling huni na umaalingaw-ngaw at kasabay niyon ang katahimikan. Mula noon, si Munching ay nanatiling mag-isa sa kubo. Ngunit tuwing gabi, tuwing mag-iingay si Luna sa malayo, alam niyang may nilalang na gumagala sa dilim at may isang ama na patuloy siyang pinoprotektahan kahit sa kabilang anino. At doon niya tuluyang napagtanto ang katotohanan. Ang kanyang ama ay isang aswang, ngunit hindi masama. Isa siyang nilalang na piniling talikuran ang kadiliman upang ipagtanggol ang kanyang anak. Isang amang ang sumpa ay ginamit bilang kalasag, hindi bilang sandata. Sa bawat huni ni Luna sa gabi, naroon ang alaala ng isang halimaw na minahal ng buong puso ng isang batang anghel. At dyan lamang po nagtatapos ang kwento ng Kwago ni Munching. Para sa iba pang mga kababalaghang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito.